So today's vlog mga ka-partner, we're going to visit the one of the project of Yega Developer Corporation sa Manolo. So atong isaitor karon ang ilahang kundo dito sa Manolo. So kuyugi mi karon mga ka-partner para ipakita sa inyo ha ang ilahang project. Si Sir Raynor, partner Raynor. Morning. So, karon doon kami sa Manolo para sa atong site tour sa Yega Developer. Kundo na siya nga mura kuno kuan. Dili kuno habog. Dagan mo siya klase partner? Kundo na po siya Balay. single detached. Kiusa ana sa compound. Ay kundo na po ana. Oh. Murag mahal ang ilahang atong partner kanang single detached sila nga balay. Kundo may barato-barato na murag 6M, 10M ang kuan. Balay. Kuyog design. Atong anak ligi katop. Oh. Murag kuan, na murag sa gawas. Itong picture mo to yung picturean. Sana ingon to siya rin basta 11 or 10. Ako nito. Pero sa picture nga imong gi-forward, Kaya gimana? Kita na siya. okay, sa tanaw niya Ganahan murag siya dito. Excited lang siya matanaw sa area. Kumakuha siya sa ganahan siya. Ana yun. Dapat ang buyer yun. Basta personada pa. Huwag na buwan. yung yan saan na kayo na paano na ilang mga schedule na busy yan na. Tapi sa brokerage sa do. Yung mga nang dugayon. Mausap mo na una. Dapat pag upadit. Tigat man nung gini mo mayo. Mag-close deal ni mo yun. Okay. Inainayan ni mo. Pagkawag wala na. Usap na muna. Kaya na nakita lain. Isa ito yung mga panin mo kaila-ila dyan sa una. Ang kluma silang kumbang silang Lari? silang lari lang hindi ka tulad ang kaban klumang mababae Mark? Silang Mark? silang mabanubay Si Juan lagi, Hilary, Alin. hilari pa Oo, namin si Hilary pero busy na sa trabaho. dito mo tayo office lingas ba? Yes. Sana bitaw may ato ka ng kuhan kay tawagan man na ni Cora. Update. Ma'am, regarding sa among kuhan ma'am, kaya na may record ito. Client ni kuhan, anak. Ay, ang kuhan kang Sam. Saan ito, plito niya, Nodalo. Takdaing Alapdaing, anak kuhan man. Huwag man ibadayon yung buyer. Back out sa nasag. siguro sa mga requirements Sa pangasaba sa mua. Kung sabay kami, may kasaban niya. nga naman Sa pangasaba, kaya po nung balik, wag pa natukod. naman yung napita Baligasag, doon kayo din, kadikit. balingasak Oh, baligasag, bakit? Maria? Maria. Kang lari man na. Wala pa yaha. Wala yung itong area yaha. Marag, sinulay ba? Iko. Wala kaya na sir, kaya naman. Saan mo kabayad na kukuha ni yun sila mga magbayad, pwede naman puyo. Pwede siya tulang sa requirements po. Kami sila pangasabaan nato eh. Naman to sa gawas. Kaya aming ignan sir, kung taka lang si Larry. Larry. Wala mo Larry. Pilmiro ba na eh? ha? Pilmiro Heights. tama na yung Pilmero Sold out na niya ba? Bigyan sila. Pambilin na i-reopen ka po na ni. Mura ka po kuhan ba? okay ka na hindi mag-comply requirements observation Sugo na ni sila. Pas-pas na ginawa. Basog dalawa ilang kuhan. Development. Namte halin dire isa. Atong bayan. Ako biyaw kay overlooking no? delikado lang nito rin sirencho Sugo nila dire. dapat takuon na ang pader niya hindi ko lang delikado yan po no Ano naman nang gikuhan siguro ang test ang yutak. pero ang sakyanan ba Kanila talan. na yung madetso dia tapos balay ito ng Tangan sako magpader siguro nila eh. padiran siguro dakaw siguro
So ikuan po magkuan po ka na imong drive kanang pagyaw-pakyaw ug lagyo. Oh, wala gyud. Kasagaran nasa butuan na. Awan ka. Gua sana retagar ng taxi kay ang Region 10 rabi franchise na. Di ka malapas na. Oh, di ka labas. Out of line na makadakpo ng pwede labas ka. Ikaw mo diri na using-using. Ano dito? Mura lang di ka murag kuan lang ba? Agad may nga developer lang ba? Murag kuan lang ang developer kanyo. Kani unsa ni dere? Namingan ani sa ingan sa bisyo. Single attach silang kuan. Balay. Ano ni ba? Pero di Mapol Development Corporation. Lugay naman si kuan ani mo murag wa may hinay mo kay ko mo may nayo. Hindi ka ulit ba? Murag adlok mo ligi ani. Adlok. Si dili maka kuan ba? Kapadayon. Pada turnover. Oh, ni kita yung buhon sa kwan. Sa buyer. Kani mo ni siya okay ni siya nga developer okay. Dagan ni siya gabi. Kani San Antonio ba Antonio ko anon balik dito na. Kani San Antonio Homes. rawat di silang realty. Apo diri makapalit yung ito at diri nga ano. Gamay lang. Kaya mahal lang kanina ito diri ba? Kaya lang subdivision. Wala dire. 1.5 makapalit pag 1.5 diri karon. Ya ay ko makapalit ka dito. Kung nga ni highway mahal na ni partner. 1.5 per square meter. Lang ko yun namin ko daw. 5 to 5,000. Ligya niya? Buwak-buwak? Dili pa. Kasi buhok. Buwak? Tulo rin yung kami yan yung ito diri. Kapikar sada. 1.5 per square meter. Balubal ba? Perdool lang kayo sa ba? Kagayan ba? Kagyan di oro mo kundi sa ako pa. Lagi kayo lagi pero kadool ba? Wapo naman dala. Sa una katong rock road pa doon. Kaya kasamtangan at karon mga kapartners sa pinakadakong dalan nga padong sa Lai kani nga part diri mga kapartner mo na diri ang padong sa Lai katong sa unahan nga nadunay gitawag nga quarantinas nga pwede ta manaog. So ang atong nakita karon mga kapartner nindot ang daloy sa atong trapiko nga mayra kayo gakuan so amping-amping na ta sa kanunay partner labi na sa ingani nga lugar kay para iwas disgrasya ta mga kapartner labi na sa madagkong truck labi na kaninyo mga kapartner nga masigig biyahe-biyahe no ampo tas kanunay no kay always keep safe mora gyud na kapartner ang atong susi sa atong pang-adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. So kaning atong pag site tour karon mga kapartner amo lang gipakita sa inyo ha nga dili lalim pod no kay maghatag yung tag panahon ana kay siyempre ang atong mga buyer napo na sila tag sa ka mga time allocation nga maghatag sila oras aron sa pagtan-aw sa property. So gitagaan tag nindot nga panahon karon dili kayo init no dayon kuan pod hamloy poy andagan sa atong trapiko amping-amping lang gyud ta sa aning pagbiyahe laban lang sa kanunay mga kapartner. So nanata karon diri aning quarantinas no kung tawagon. So munaog ta nang unahan kay tunob ta nang ilahang kuan para wala atong mga kuan lugar kuno mga di masudlag sakit. No mao na ilahang kuan diri foot and mouth disease labi na road covid. So tunob-tunob sa ta diri mga ka-partner. Follow the rules and regulation jud tani. Dayon no proceed na lang pud ta partner kay duol na mo pud ta sa area nga atong pagasaituran para makita na gid nato partner ang nindot kayo nga kundo nga naaning San Miguel Manolo Portits Bukidnon nga diin nga sa among obserbasyon kani si client namo ni partner Renor si Doktora from Iligan
interested siya sa property. So hope nga ato lang iyang po mga ka-partner, positive gyud ang atong pag site tour karon. Always think positive, always see the bright side. Aron siyempre makahalin ta, ma-push na to ang sales karong adlaw mga ka-partner. Okay, atong iyang po si Doc nga maka-think positive siya, maka-decide siya nga mukuha sa property. Na-excited meron ka-partner, nag-una lang ni sila Doc coming pa, no? So ayan, nata karon diri sa sentro sa Lai. So ani si landmark diri nga dapita. Ayan, paubos gamay doon ay tulay. Sige mo kagi-agi diri, mapansin gyud ninyo diri lugar nga nindot kayo ang dalan kay side nga gipadak-an siya, gispalto siya, hawan kay sa tanawon mga partner. So makabantay yun ta sa dagan sa trapiko. Pero careful lang tayo sa na yung mga dagkong truck, crossing, no? Left and right yun ang pagtanaw partner, labi na sa atong mga mga business partner nga sige travel site tour. Bisan asa diri sa Cagayan de Oro, Misamis Rental or sa Bukidnon, ambing ta kanunay mga ka-partner kay sarap gini atong kinabuhi unsaon na lang atong pamilya ay anak gyud, no? Always gyud ta magampo before magbiyahe. Mga ka-partner, mga pila ka minuto karon gikan karon nanata sa mga siguro mga labot less than 5 minutes siguro nanata sa area, dool na ning area ha. Aning tulay inigliko ana diha unan pagtungas ana mga ka-partner, mao na diha ang San Miguel Manolo Portage Bukidnon. Ari mga partner. Okay, so nang unahan muliko na ta ari. Okay, turn right. Siguro mga 200 meters gikan naning highway, makita yung karatula. 200 meters or mga 300 meters estimated lang. Moabot na ta sa area sa Dream Residences. So nanata diri ka partner. Parking lang ta diri sa kilid. Okay. Mana ni? Office. Mana ni opisina? We are here in the office of Dream Residences. Yega developer. So karon mga ka-partner, atong tanaw ng model unit sa Dream Residences. Muna ilang area karon, no? Ongoing pa construction. So naani balay na ay kuan na ay kondo. Duha mo gani ka package sila ha, na supreme package. So man ni ka partner, sulod na ta. Ayan, di ba? Nindot kay ilahang sa ni simbahan. Ha? Simbahan. Balay. So sa kay area sama mga ka-partner nice kayo. So adto ta sa kuan. Muna ito sudlan? Model unit? Sana po tanay? Pwede yan siguro niya? Ay kuan po dilahang kuan day partner Kanang sa tawag ani? Fingerprint ba? Dili kasulat ba? Tara dito atubangan Ito atubangan, glass white ka. May 10M. Ato si ma'am
Okay. So mo ni siya ang single detached design nga balay. Unique kay isa. Oh. Sulod na itong sulod mga kapartner. Pero sulod ma'am. Wow. Ingani lagi yung delivery ma'am, tiles. Look partner. Ano yung 10 mm na? 11.7 na nagkaroon, sir. Increase na. Increase na tas ako January 1, active. CR. Last year, that's why. Ang katong din mo doon? Kaya po, ito ano, pag-uwilan na walang bedroom full villa. Ang supreme package na supreme na Super package nga, one bedroom. Nandito siya pala. doors na namin nila. Safety. Pili. Nice kailang kwan. Ang makbang daw sa swimming pool. Ako masila. Actually, at bang mutanan pa sa swimming pool, sir. Ang front swimming pool, ang likod swimming pool. Kaya resort condominium ang kasi nakapalibutan sa swimming pool. Ah, resort condominium din. Ay, naman nakabisit na rin, sir. First time. Ay, mo ba? Welcome. Mag-PKS kayo mi sa next Friday. Magbigay nito. Dito sa Smart. Then there din sa Itor. Doktor na ako kaya. Okay. So, mo ni ato floor plan, sir. So, kaning view, swimming pool. Swimming pool dahil swimming pool ma'am. Resort condominium. Mga lumos ng tandaan niya. So, mo ni ang ground floor. Lip kaning and rec. kitchen. Ano itong kanin kondo? Ah, mani siya nga side. Kani? Mo ni siya, sir. Ah, kanino? Sold out? Ano to? Na ay bakantian ni Second floor. isa ka unit, sir. Kumos kung second floor. Isa-isa? Ah, makanya na ikaw na ito. Oo ba? Dali ka na. Na ata dali ka lang. Dapat rin. Ah, muna siya yung mga kwan. Single detached. Walang na single. Kung sa'yo tawag ani nga balay ma'am. Nga inspired by country home. Country home atong work design, sir. Unique kayo sa. Ito ba yun? Gwapo eh. Huwag nasa gawas ba nga kwan. Country home. Kailangan kita Kada po kayo ang area ba? Ligro yung bana. Isa yung preferred, sir, one bedroom. Di ko sure kung 2 bedroom o 1 bedroom. Basta hindi man siya nga mutanaw na siya. Gano'n niya para sure siya. Pero, excited siya mutanaw. Murag duda kung bukuha siya. Nakita na magod siya sa kwan ani. Picture ba? Okay. Na siya niya. Gusto niya actual loan. Yang bana mo isilig kayo golf. Ay, iya, mas doon na po. Doon na sa gitiri, Doon na po sir. yan eh. Mas mag-open na. Mao po na yung red target. Mm-mm. Siyang bana. Gwapo niya. Nice one. Ano yan? Saan saan nga sample competition? Sa one bedroom full villa, sir. Kani dire. Katong smart computation lang na. Katong fully finished. One bedroom pila ka kwan klase inyong kan sa condo ma'am. 2 bedrooms na na. Studio type. Nami 3 bedroom. Katong Ah. package yung nga kuan, Supreme, 1 bedroom, 2 bedroom siya kon. One bedroom to ang among model unit karon, sir. Or na type 2 bedrooms. sa Supreme. May lang po tag kopya na. Saka ko second floor ma'am ha.
Amo na ning dos up. Ang bedroom. One bedroom. Nice kay sugar. Bala ka nang pantay ko ng word na. One bedroom ilang gusto? Sure. Ano ko di maroon na? Provincial sa building. Pwede may space to relaxing. Ano nilang lights siguro. Ruga? Mana na? Ah, yes sir, wala sir. Clean and slide. Mahadlo ka mga mananap naman, no? Kada eh. Mali ato always sir. Ha? Always. So, bali at bakit na to? May finish at lang. Muna siyang kuhan eh. Sulit eh. Anak ko po mong good. Nakasusunod doon sa compound. Pagawas, ligo dayon. Oo. Ano yung dali ko si Doktor eh. Doon na lang nabilin? Bago na kayo dire ba? No, no? Yes sir. Bago na kayo humani dire. Lagi na ibog sir. Ito ni Market Buelo, kita mahalin sa duha. Ang katong nga ato nga balay ma'am, hausan na pila ka unit bilin. Nasa ato sir. Kato nga ato ba? Single detached. Home, unknown sir. Unam ang nabilin. Ay, unknown. Kani duha na lang. Kani, isa na lang sir, ang makati sa ground floor lang sir, ay labot ang second floor. Wala, ground floor na nabilin. Ground floor namin, ground floor. Kurot Kasi na. yung puto, since car, ma'am na, tignan na ito na. Ah, yes sir. Pwede ilang ba ang work na yun? Hmm. Pwede kayo massage. Sadali lang, shower. Easier? Ang kaning phase 1 sir, hopefully by December. Ano December? O, then ang phase 2, this next year, December. Ano ba? Kompleto na siya dahil ng and then black power. Ano ba? Dali ba? Update, asan sa doc? Dito lang sa sir. Okay mo dito. So, dito sa country home na lang to sir. Dito lagi. Sila diretso. Oh, mas pandit na rin ba? Kani diri mga partner mo ni siya ang commercial building. Then ang ibabawan na studio type condo. Kani diri nga area mo ni siya ang commercial. Mo ni ilang condo. Mahal ang na-terrace. Kada ang second floor ba eh? No? Asa giyon? Ito nga. Ay, kanang gitabunan. Pero na ba available sa kuan ma'am, nga na-terrace ma'am? Diri wala na? Yay. Dabi, partner. Sa ganahan ni Doc na-terrace? May feeling na ako ganahan sa second floor, di ba? Kada may apon ground floor. Ini hallway sa kondo.
Partner, so nata diri karon sa San Antonio Homes. Diri sa Kuan. Balubal, so mo na ilang Kuan, subdivision diri. So ato lang tuyokon kay ang opisina ani nasa Carmen. So single Kuan, single firewall. Sandanas. Napa ka ni division or kailangan pag divisionan? Hindi mo gyapon ito, dikit lang ani. Kasi dapat buta. Ralat. Pila di ka bo kwarto? Pila ka bo kwarto sa taas? Pila ka kwarto siya mabuhatan? Pwede to ha. Duha? Oo. Pero wala inighatag sa balay, wala pay kwarto mo rin. Wapa. Ang palit, ang tagiyan na lang. Oo, padivision sa loob. Sada no? Pasyada tong dito. Katong dito? Oo, kay nasa balisa na sa babaw. Tiris-tiris? Oo, nasa interest mo. Kani wala, anak lang. Ah, mo ba da, duha, pila din ni klaseng balay? Duha ka klase ni. Duha? Sada no? Sige ha, salamat. Okay, sir, wala. Ah. Oh, ayun ang gamit tanaw pa niyo. One still ka na. Still tanan. Ya buhos na yun. Rato na siguro ni may mga 1.5 siguro ana. No? San Antonio Homes. Huwag mo ng dalan no. Bintahan yung dalan no. Hindi na. Hindi. Mga partner, muli ang San Antonio. Magpa-credit tani mga partner. Meron mo na tayo balik. Wala hindi ka matutulog. Nanti yung iingon na ni Ah, ganito. Ah, ganito. San Antonio Homes. May basketball court oh. Ay, duplex. Ah, may parking area. Sample house, ne? Ay, model house sir. May number na sir. Ay, na number? Ah, dire, kari na lang. Pwede ra mo sod. Ora yun tayo. Bakada way. Tara, aw lang din model house oh. Oh, wait lang naman yun. Oo, din yung model house sir. Wala na, like. Tapos lamisa. Soda oh, kanay terrace oh. May parkinganan sila lalo. Mo ni na partner oh, duplex man ni siya oh. Na terrace niya kani single. Mo ni katong didto no. Totoo gitan-aw. Na sila basketball court. Dumalahay. Ah, dumalahay katong sa Malay-Balay gyapon. Ah, si. Ah, si nakaadto mi sa Dumalahay. Tama ba? Oh. Sa Kubayan. Oh, dito. Ah. Landing. Lagi sa landing nakaadto mi to. Kurot na mo dito dito no. Yan ang lulo. Yan ang tiwas Ah.
ito dyan eh. Sila ito dyan eh. Lumalahay kita ang division. Na ilahan ni sa malay-balay. Pwede kayo pag-ibig dito? Pwede ni kaya akuan man ni Locos. 1.5 lagi deh partner. Ha? 1.5. Oh, sakto yun. Sakto. Natagpuan ba? Natag kani floor plan. Kena? Mana ka floor plan? Kena? Selamat ya. Thank you. Ayan.